Hello guys! We are going to unboxing yung in-order ko sa online na BBW. Ayan, from GoGo. Ayan, GoGo ang courier, GoGo Express. So, open na natin siya. Ayan, open na natin para makita natin yung mga pabango. BBW Bath and Body Works. Ayan, dahan lang tayo. Dati, yung mga ina-unboxing ko, yung mga in-order ko, mga Victoria's Secret. Ngayon, itry naman natin itong BBW. So, ang dami kong mga in-order na Victoria's Secret at in-unboxing. And, ito yung first time na umorder naman ako ng ibang product. That is called BBW Bench and Body Works. So, itry natin siya. Ayan, later on, titingnan natin yung kanyang mga set. Bale, 6 pieces to. Ayan, sirain natin dito. Sana mababango lahat siya. Oops. Dito muna siya. And this one. Mamaya natin i-check isa-isa. Yung kanyang bottle at yung kanyang scents. Ayan, excuse me. Ito yung mga in-order ko, mga bestseller to. Ayan, yung mga bestseller natin. Let's start. Ayan, dito muna tayo. Ayan, excuse me. This is warm vanilla sugar. Ayan, i-check natin. Wala ba siyang damage? Ayan, wala naman. And then, yung takip niya, medyo may ano lang siya, yung mga gasgas. Yung mga gasgas siya. Ayan, i-try natin itong warm vanilla sugar. Ayan, warm vanilla sugar. Spray natin siya dito. Ayan. Smells good. It's smell vanilla. Vanilla. Ayan. Bango niya. Ito naman ay ayan, nag-search ako sa YouTube and ayan, see, 1,000 wishes. Ayan, okay naman siya. Okay yung lalagyanan niya. Ayan, 1,000 wishes. Ayan na guys yung ating mga BBW na bestseller. Ayan, sobrang babango niya. Sobrang babango niya po lahat. Ayan, kung gusto nyo
yung umorder ng BBW, ayan po yung mga mga bestseller talaga yung mababango. Ayan na sila. Dahlia, Dark Kiss, Beautiful Day, In the Stars, A Thousand Wishes, and Warm Vanilla Sugar. Actually, marami pa naman po talaga mababango pa. Pero ito yung kalimitang nakikita ko na in-order. At yung may maraming mga reviews na mababango talaga sila. And kaya tinry ko din umorder. And ayun nga. Ayan, BBW Bath and Body Works.